What's up mga masters? Welcome back to JustMARK TV, and today sasagutin natin yung mga katanungan ninyo kung bakit nga ba hindi lahat ng klase ng lobo ay lumilipad, pare-pareho lang naman na may hangin. Gagamitin natin siya ng iba't ibang equipments. Unahin natin yung hand pump using regular air. Tingnan natin kung lilipad ba siya at pumutok. So, parang buhay lang yan, walang susuko. Second try. Okay, always secure the nozzle of the balloons. Yun, hindi siya lumipad using regular air. Ngayon, subukan naman natin gumamit ng electronic pump using regular air pa din. Okay. Hindi rin siya lumipad. Bakit kaya? So, kadalasan sa mga customers ko, sa party needs, akala nila yung regular na lobo, basta talian mo o hanginan mo, ililipad na. Well, hindi po ganon. Kasi gumagamit po tayo ng special air, usually helium or hydrogen gas po yan. Gagamit tayo ng tangke sa pag-inflate ng helium-filled balloon. Okay. Mag-iingat po kayo kasi kapag itong gamit natin na gas na to ay very flammable. Okay, lumipad. Yan. Talian natin. Just to make sure na hindi siya lilipad kaagad. Okay, let's compare yung mga balloons. So as you can see, very flammable po talaga ito. So be cautious pag gumagamit ng ganitong klaseng air. Huwag pong papalapit sa mga bata. Tsaka any flames, fire, kahit sigarilyo, lighter, huwag niyo po ilalapit dito. Marami na pong incidents na nangyari na nagkasunog, gawa nga po ng helium. So ayun, tinalian din po natin yung isang lobo, kulay blue, at yung kulay red na balloon. Yan. So kahit may tali po siya, basta regular air at hindi helium ang gamit, hindi po siya lilipad. The maximum buoyancy of a helium balloon is more of like 4 to 5 hours, the maximum. Meron pong ginagamit na special na parang wax na pinapahid sa balloon. Yung po yung nagpapatagal sa kanya ng up to 2 days. So ayun guys, sana nasagot ko po yung katanungan ninyo kung bakit hindi lahat ng lobo lumilipad. Next time pag pupunta kayo sa mga party needs, nagtatanong kayo, hanapin nyo po yung helium para lumipad yung balloons ninyo. Maraming salamat po. I'll see you next time. Please don't forget to like, share, and subscribe.